Ito na magsurunot. Congratulations ourselves pa. 7,000 na. Alaga dilen sasabuton. May kalakad adlaw. Usahay na 30. Usahay na 20. Sulibang kuha din niya din kada magahon. Amoy nang tinatawag nga rolling coaster. Alat rolling coaster. Pipira ka mga pasahero. Sa tulo. Kadina kaysahan nga pasahero, waray pasahe. Libre ni. Junior waray. Tagpira ito. Ha? Papalita ako. Pagit-pagit din ng mga tao. Tagpira yung 5. Tigit-tagit ma 30. Uy, salamat ha. Salamat Jeff, sangkay. Tapos, amo na ito. Keep the chins. Sangkay, may sakit ka ba? Tarambalong ka ba? Ngayon may da ka ba mga pinanyanga ba sa panlawas? Ano pating gininula di dayo balay? Pakadi, di diatan awan, Civic Center. Oy, ay. Good morning anak. Hindi halag kita permite mo trabaho mga pag-inerasyon ng pinarutplansya timbok. Hey, good morning ayo. Today is ayan na May 2. Uy, May 2 na ha. Pangurusgan na May 2 2024 daw. Sunod na niya. Mapingaga patron niya naman lura. Nabot yung baga makasingad to kita ini. Oo, kita on tala ha. Mamasayro sana kita. Baga ori kita na makais na kin mountain dew nga mata. Oris na kay daw. Oo, ano ba ini anak? Gila. Kaya ito. Ma-examine na luwat ngayon kamo ano. Ha? Examine na luwat niyo. Ba daw? Okay daw. Hala. Sige ta. Oy, kumusta ngayon natin mga magsurunod ha? Natin mga followers. Oy, naka 7K kita. Warela sa buta. Ano? Sat followers yan na. Ito aton manarag na. O, ito aton magsurunod. Ay, mapingaga man. Ito aton na magsurunod. Congratulations ourselves pa. 7,000 na. Alaga dilen sasabuton. May kalakad adlaw. Usahay na 30. Usahay na 20. Daw mo maninira ng mga magsurunod na. Salit to nyo ha. Upaya good ha. Ayaw baga pag kuang-kuan ha. Oo. Mapatron na gyapon itong buntay nga yan ang Mayo 13. Oo, kagabi man may na mga karay kayo. Kadungan ini iton yan na hamuhon. Oo, parehas Fatima. Our Lady of Fatima. So kagabi nagpinanaw dirahinin nga mga karay kay nga niton hermano didi ki Mr. and Mrs. Ricky Minjula ngan baga siring pa diri pagudinin an sinisaring nga pinalay-balay 10 years from now siguro makasiring kita 10 years from now babalay-balay nitong pagpatron paghanda. Ayan na siguro bagadala ito na plaza an sinisaring nga pinamilya. Okay. Sulibang kuha din niya din kada magahon. Amoy nang tinatawag nga rolling coaster. Alat rolling coaster. Ayan. Dado ito. Ano pa rolling coaster tawag ito? Rolling bake shop. Malagi kay ano to? Malunggay bake shop. Rolling coaster. Alat rolling coaster. O kakaniya lang niyo adlaw-adlaw niya permihan ni tapos pagkakakulo pa na plaza. Naglilibutan na ini gihapon no. Takloban sunod nga mga adlaw di kita masabot magtatagiyan na niya. Yan ang nangangagaron ka pala no. Oh, di ba? Sakto leton nga tong pagka. Sinisaring motivational. Malay mo. Oh, nak. Sa akin na yan. Ano ba tatang babato niya na ito nyo? Mamasayaros kita. Mga katrita sa ito ninyo. Yawat lang kita pagka
May doon natin magiging. O yan, yung 7-Eleven ha. May doon din si 7-Eleven. May yan ha. Tapos para gihapon na yung mga magkadordilay nga panluto in party bakery ha. Ana Burles Gourmet. O di, ano ba yung tinatawag? Tindahan. May doon gihapon din ice candy for sale. Tag 5 pesos. Oo. Adi. Ngayon, para gihapon gusto magpaarot. Didi kan John. Kan Jonah. Awan ini Jonah. Ano dida ha? Pipila ka mga pasahero. Sa doa tulo. Kadina kaysahan nga pasahero, waray pasahe, libre ni. Pare pasahe. Ha? Ngayon nila. Ngadto Santo Niño. Ngadto kita Santo Niño. Siya nga pasahero. Ori niyo pasahe, basta siya nga pasahero. Let's go! Kapot ka mo, malupad kita. Ayaw balit. Mopay nga kayo yung mga idoy. Ha? Kumusta ka mo? Di ka mo nagyayakan. Ha? Ba daw? Di nagyayakan sa mga pasahero. Pero libre ninira. Pero tiyo balon. Ha? 15. Ba daw? Sige lakay para may daniyo pan-recess. Nga di kita ha elementary school ha Santo Niño. Okay, let's go. Salamat tayo. Ito yung itong papasahe kada sa'yo tag 5 at tag 10. Ba daw? Ayaw din mo pa. Sige na, libre itong natanan. Libre ka mga tulo. Pan soft drinks na raon tadto. May danira pan soft drinks ha. Kumusta ka mga taga Santo Niño? Okay, let's go. Libot naman kita, pamiling kita nahin. Hindi na kita malibre liwat. Pero kita ang tal sitwasyon, kabataan. Okay, kaya man. Oy, ano ka? Ato? Oy, good morning. Ato nagugulat yung bata yung talo na to isang kay Tonyo. Ay, adi pagyapon ni Mano. Oy, ano matras kita. Mo pingagay yo. Ano ya, asya man. Okay. Hindi ko ba to? Ano kiloler sa ito niya? Salit baga malitot at pagka pwede bili na irang kalipayan. Okay. Libre lang yung mga ida. Ano ka mong igir? Kabara ka, di ka mo vlog. Di ta ka mo iga, papakita na kay I will respect. Basta nga ni mga estudyante libre panagala ngan depende la gyapon jud sa ano na ka mga grade 9 ikaw day okay Junior Waray tagpira ito ha papalita ako okay lang mabidyo ka dire okay la nabili ba kayo mo tagpira ito papalita ako Taksim ko saan kaya spend yan natin mo. Papalita ano ini Yung chocolate. Manskin sige tagpira mag-ipit ito nabili bagit ko din ng mga tao tagpira yung 5 sige tagit ma 30 Baba, mamalay mo lang yung kasalong na mga kapitbahay. Mga kapitbahay. Ako yung Junior Waray. Sila. Abot senior high na din niya. May din niya baligya. Madal diskartiya gyapon ano. Waray kin kabuwatan high school up. Dahil ito Junior Waray dapat tularan. Junior Waray. Ha? Ano ka na ngayir? Si mag-graduate na. College. Hindi, pan buha pa ka to ano itong college na? Grade 10 pala. Grade 10 kukuhaan ko na lang. Pero 30 unom. Sa 2 3 4 5 unom.
Okay na yun. Para may dako pamahon. Isa't baga. Uy, salamat ha. Salamat Jeff, sangkay. Tapos, amo na ito. Keep the chins. Ay, Okay na. Ha? Okay na to. Salamat sangkay. Oh, yeah. Oh, shout out kam sangkay Tonyo. Follow kam haya ha. Ayaw pagpalo. Wala. Wala, kita la kita. Pag kita la kita. Oh, salamat ay. Bili ba kay mo niya ng wari ko tong kabuatan na school lak. Nagpinanguan la kami. Bilagas na na-spray la Jeff. Oh, tag 5 gyapon ti mais kindi. Puro sa puro double. Oh, sige timbiro li abierto pamati ko. Ay, wala kayo rubana. Sa Junior Waray. Okay, wari sa payan magsangkay kita. Okay, bye-bye. Thank you. Opo. Wala, is na kuntay ni. Isat mo po ang bagang marupen ni forum mamahaw. Manskin tag 5. Ay. Mamer kaya. Junior Waray ha? Ganyan ka nga rin tiya. Junior Waray. Ay, mamamaho kong tadto. Ganyan. Sunod dala. Ay, marasa. Manskin. Bi, bakit tayo nga ba tao? Pero mas magurang nga nito akon. Pero nag-aaram. Nagamit tiya kakuan. Kamadiskarte. Kita ko ito na iyan na di. Ala ka ito Manila. Guard. Diri. Ano ba ito niya trabaho ito? Iskila yan. College. College ba? High school? Anyway. Thank you Junior Waray. Keep up the good work. Sana tularan ka ng mga estudyante. Ngaan yan ang adlaw para gyapon nato na ipasabot ang publiko, gintagan kitang katugutan nga maghataginihin mga sugadin nga mapaymatngon. Iniin, sangkay, may sakit ka ba? Tarambalong ka ba? Nga may da ka ba mga pinanyangabat sa panlawas? Ano pating gininula di dayo balay? Pakadi, di Tanawan Civic Center. May ada di mga magkadurdilain nga maatindir hayo ha. Ala daw matikadi kita. So tininamo ko na din ang kanan mga walk-in ini na masinga dila para pagpa-check up kung ano tira mga pinanyagawat. Ngan by the way ini kasumpay ang programa ni Speaker Martin Romualdez kundi kaupo dan tingog party list nga di magpapakita ka mo maparegistrate registration paingaga ako paingod ko. Tapos ayun releasing ngan amo na ini an magkadurdilain nga iyo paghingadaan. So an profiling, pinagyan social service, may da dito triangi, alaga triangi. Ito man. Screening. Oo. Ha? Duhay ni kadlaw nga paghingadaan didi libre ini ha. Kasi nga dila kamo. Oo. Good man, kada adlaw 400 la katawo an era again accommodate. So adi may da blood extraction para laboratory. Baga nagyapon din dinhin hospital. Adto maruruyag pagpa ultrasound. Ha? Amo ini Antingog, Kalusugan, Caravan. Adi lang di Tanawan Civic Center ha. Kung karuyag niyo magpapa ECG, ang mga internal medicine. Ha? Family medicine para lahat ng kabataan tinin nga Midpedia. Family medicine, internal medicine. 400 sinin uy adin opta. Ambot ko na ni tapiring nga tuna. Oy mapengaga ophthalmology para mga magloya pangitaan. Ano tiyan nga dispensary. Tapos para luwatonan mga mankuan supplies ang tinatawag nga mga medisina damon din ni Teopaya. So ano pa diyo ginuhulat patambal na sangkay pasinga din na
para gihapon ka magpakita in mag-upay kay may dito baga libre nga pagpakonsulta ani yung mga mata. Oo. Ato gihapon mga manghigta sambo. Balito ano pati yung papagadi, ha? Oo. So karon tala na isang kay at least may nato niya na istoryahon yan ang adlaw. Ali na ka Mountain Dew. Tiyali nakita. Uy. Okay, amo dato ano nato. Ori ko ni ra klase na kulop. Hasta gyapon buwas kay no? Ha? Din suspend tungod kay no? Kapasok. Ano naman? Oh, this has been your friend. O yan kita Buena Vista Street. Oh, katapos ini mauli kita bale para lot mag-edit. Pero man kadyan yung merkado kay may danigin papark yun ng chicheria. Again, this has been your friend from Another Stars. Uy! Wala ka? Ang gusto mo. Ini niyo bus yung sangkay. Sangkay to nyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Oo, kita ka o. Man. Oo, wala pa kita makakagpalupad pin drone. Hindi niyo man umaus. Hindi niyo balay ganda. Ganda ninong. Ato nga ni Diko. Using yung balay. Ninang porit. Ninong ano pa ito? Jojo. Oo, papadron na ito dida. Oh, si Didi Buena Vista. Irago ko eh, di na may maulad to.